isang oras maligo. So she missed the sunset! Yan ang pinakagusto ko dito, sunset. And I'm with Ethan. Ay! Oo, nagre-record. So, ito ang pinakapagong tulay. Ito ang longest. Longest, oo. Longest bridge in the Philippines. Ay, yan kasi mangrove. Sonerasya. Ay, kinagat ka, sorry. Kakat ka na ng chandelier. Kailang oras mo yung kaya? Ang laki ng baboy, no? Laki ng ulo. Madarang sa apoy. Walang ibang pansasara sa pagtitingin natin. Maybe this time till we love and we'll find. Maybe now they have me more than just friends. Naka-video na yan. Recording na ako. 1, 2, 3. Daghang salamat!